Pitong bagay na ginagawa ng successful na tao. Una, walang yabang. Ang mga taong successful ay mahilig makinig. Lagi silang naghahanap ng matututunan. Hindi mo nakikita ang mga taong ito na bangka sa kwentuhan at alis na pinagkwento. Nakamasid lang sila madalas. Alam nila sa sarili nila na ang mga nasa kanila ay di nila kailangan ipagyabang dahil nasa kanila na yun. At alam nilang di madadagdagan kung ano ang meron sa kanila kung ipagyayabang nila. Pangalawa, bawas ang reklamo nila sa buhay. Sa bawat problema nila, mas less ang complaining sa kanila, mas kumikilos ang mga taong ito. Ayaw nila nagsasayang ng oras dahil alam nila sa sarili nila na wala naman talaga may tutulong. Ang puro reklamo ng reklamo sa buhay. Pangatlo, hindi sinungaling. Yes, believe it or not, hindi sinungaling ang mga taong successful dahil alam nila na malalaman at malalaman din naman. Bakit nga naman maglulukuhan pa? Ang mga taong ito ay madalas sinasabi ang totoo para walang maging problema sa future. Alam nila na ang katotohanan na magiging kakampi nila kung sakaling magkaroon ng problema. Pang-apat, hindi mahilig magtampo. Ginto ang oras sa mga taong ito. Hindi naman sila perpekto pero sinasabi nila agad ang mga sama ng loob nila. Wala na sa kanila yung hindi mo papansinin sa ganyan para maramdaman niya ang galit mo. Wala yan sa kanila, naniniwala sila na doon din ang punta niyan sa mabuting pag-uusap. Tama nga naman, may kaswel na pag-usapan na lang kasi nga, sayang oras sa mga tampu-tampo na yan. Panglima, pinipili ang away. Sa English, ang linya nito ay choose your battles. Pinipili nila ang mga diskusyon nila sa buhay. Oo naman, meron din naman silang pagtatalo na ginagawa pero para makatulong sa grupo o negosyo o trabaho. Walang oras makipag-away ang mga ito para harapin ang mga chismis-chismis na yan. Doon sila sa mga may pakinabang na pag-uusap at pakikipagtalo. Pang-anim, sigurista ang mga taong ito. Lagi nilang dasal ang guidance na manggagaling sa Diyos. Gusto nila nakasama nila palagi ang Diyos para tama ang mga taong darating sa buhay nila. Pang-pito, punong-puno ng pasasalamat ng mga puso nito dahil tinitingnan nila ang meron sila at hindi ang wala.